عصيت الله يوما غافلا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagariani, pagpamunan, sang kai programa mga wala iyo pagpamangali sang kai ay siyam mana si isa Jordan. Balasang tanong wala sa daan tinaman yan malakal mapya sa iyo ang kamanantay o mga iito katiganan sa kapagpapalayan ko para man Allah subhanahu wa ta'ala ang sabda ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman ko na aya kabulan tanong sa makampatagudan na susabad ko mga pipiya galibak akong galibakan si ko amaban. Balasan wala ang kuto pagalitan mo watayo bangsa niyo si Abu Asif sabab sa niyo na akyaw sayan yan o mga pipiya galibak akong galibakan ipagalaw sang kaiyamulan amaban. Kapakay amon tayo niyo o di na kasi niyo milay so mga katigan yan kumakapantad o abitira at tanto amatanos na mas salubod so kiyaw sa yan. Di Europan na mga kakatanong, mga pagalitanong, mga bangsatanong, ang mga ulama, piyakariagiran mambuso, mga katiganiran, kataliran, kung mga pipiyaman ay pagalaw si bulan na Ramadan. Mga oripin wallah, yan kay bulan na Ramadan, na biyerins kaniya ng Allah subhanahu wa ta'ala pagkasutin niya sa mga lusa o salakawang awlan-awlan. Sa bulan na Ramadan, napakasapangan yan, pagkarinding yan sa mga kayaan o mga uritan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bulan na Ramadan, napikisabapun at ikandakal o mga tao o mga walay yung Allah subhanahu wa ta'ala ang bulalan ko kakumbati ang ko paraman yan. Okay, dahil tanong ako pagkadakal sa mga tao kung mga walay yung Allah subhanahu wa ta'ala ang bulalan sa giron katadamig. Nagbulalan sa ikapamangni ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na sampurna pagkasimatanong nagkagdam tanong o di na pagkaiday tanong ang indakal sa mga tao o mga walay yung Allah subhanahu wa ta'ala ang bulalan o 15 binun ko mga qiyamul layl, mga tarawih na sa mga tahajjud. Nayasampur na yan na sumulan na Ramadan na sabab ko kalayan ipahala na pagkalindawan yan, pagkasindawan yan sa puso o mga oripan ng Allah subhanahu wa ta'ala at naparatyan. Yuto'y sabab aso kapumbati asiko para manu Allah ku Ramadan na isay ni amya kapia-pia agalbak akong galbakan sa iko Ramadan bertabu dilaboron so Quran na initurun sa iko Ramadan matatantuanan ukatur wallahu subhanahu wa ta'ala sa kiyatiruan yan شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن bituan so syahru Ramadan sa syahrul Quran sabab saron ini pantagu Allah subhanahu wa ta'ala akan iturun yan o katerian maana sa Quran. Beauty sabab amya panutul aso sabad ko mga salafus salih na iira ulan-ulan Ramadan na pagtamat niran sa Quran sa man din talugawi isi ko Ramadan. At namyak panutul aso sabad kiran na pagtamat niyan mambus sa Quran sa man din pitugawi isi ko Ramadan. At mampu amyak panutul aso Imam Ash-Shafi'i na sabab ko din yan ikang gunay ko oras yan sa ko Ramadan na pagtamat yan sa Quran sa makanang pulo yan matamat si ko sa Ramadan.
Na pagpumuyatan tanong mampu sa mga ginawa tanong. Sa panganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala ay sampay tanong yan sa giyang kaiya bulan Ramadan. Kaubak kadu-kadu na mapakandakal tanong so kapumubati ako para manu Allah subhanahu wa ta'ala. Maurip ng Allah so kapumbati asiku katir Allah maana sa Quran na sa mga ulama sa tajwid na piyakatuluiran martaba o kapumbati kapapakayo kapumbati asiku Quran. Paganayron mga dipilapot buhayan na kabatiya ay ibitiran na at tahqiq maana kabatiya amanumbat al-bud'u min ghairi tamtilin. Kabatiya amanumbat akana ubadi panuyo kasunabatan niya. Yang kaya at tahqiq kabatiya na aya kalalayaman o di tanuron di katero ang mga maranaw na kabatianan at kapdagalagan. Sa lagi dito kapdagaga tanuron si mga bangsa tano ang mga pipiyay lagam si ko kapbatiya ko Quran. Na kapakayanan ang kabatiya o gaid na aya syarat yan na di mga tutuyok sa mga batang o di na sa mga baris kaya manan yan ang Quran. Lagi dia lagi ko to ay barat na niya tiya. Tiyan na kuntum khayra ummah. Yang ko to akay gironin na na niya tuyok subatan. Niya tuyok subatan ang ko to Quran na dito kapakay si ko kabatiya. Yung ta kaya tuyok kanino na dito kapakay. Ikadua kabatiya na al-hadar. Maana kabatiya ang magaan. Kapakay so kabatiya ang magaan sa aya syaratian na matagunang kutwa itqanul huruf. Kakaya ayam ana o tartil na tajwidul huruf wa ma'rifatul luquf. Imanan yan na maitkan ka kabaris kapiyip yang kutwa mga batang o Quran sa mga baris yan agu katawa nakasundot ay nakasi ko mga ayat. Ibarat ang aya kabatiya hadar ali kapakay. Lagi ang kutwa di magimam ibarat Tiyan mana yan. Siratal ladhina namta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Yang kuto akyat pakagaganan yan si kukabati yan na dito kapakay. Kailangan na kaya binasan yan. So siratal ladhina an'amta alayhim na mingbuloy anamta. Siratal ladhina anamta. Na kailangan na pinong kaini o kumbatiya si Quran kakana o baya sebuta ko Ramadan na baka paguraduran sa mag-ani kabatiya si Quran. Laborun so ay manan yan na mga aritanong ang mga hafid adi silang mapagimam si ko mga masjid igira at tarawih. Na kana o baya antap si ko bulan Ramadan na kapaguraduran sa mag-ani kabatiya sa Quran. Laborun sa suratul Fatiha kailangan na kabatianan si mga ayat yan, mga ayat yan. Balasan tanong Allah sa madaglaman yan. Ikatlo ang kabatian, naginan so bituan ng mga ulama sa tajwid, sa at-tadwir, ayat na kalalayaman, akatalitan ron na at tawassut. Mana matangka, lamba kakabatiya, ay mga ibarat na kabatiya, nalagyan ko takabatiya, Syekh Ayyubi. Ginan imanan yan na kiarisa o mga ulama sa tajwid o kabatiya sa Quran. Na pagnitan si Allah ay sampay tanong niya sa giyang Ramadan sa makandakan sa kapumbatiya tanong ko Quran wallah qadru wallahu subhanahu wa ta'ala. Sababsan na ikadua ang yakapia-pia agal baka pagamalan sa giyang Ramadan na kasas sadaqah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira ulan-ulan Ramadan na ipsuguyan ko mga sahaba niyan agiran ikasis sadaqah. Miyalo ya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanyan ida apiagunan niyan manusia iba sa ekonomi ang maginawa. Ugay na igira ulan-ulan Ramadan na pagkatakap-takap so kaginawa Nabi sallallahu alaihi wasallam na musukap yan yung iparangan. Nas kanyan ibiyelo yung tanong wala aprawat ng tanong o kapagpagagamatan. Sa kanyan ibiyelo yung Allah subhanahu wa ta'ala paganungan tanong o kapagpagingataw tanong sa giyang kaelunia.
So kaya daw Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayan yanamba na sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam apimbiat sila ng Nabi sa mga pipiya parangay. Inibiyat kira ng Nabi sallallahu alaihi wasallam so mapiya kapupagagama na miyago na imang sa mga sahaba agusto tomyunduk kiran. Agusto tomyunduk ko mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam asiran inimbaloy ay tidakon umma silang iniyabaloy ay mananian na perawat ng tanong ko kapupagagama. Yung mga piya-piya araw pa ng kaya kasi sadaka si Ramadan na it'amut ta'am. Yan po ito kapamagana o mga emananian na mga miskin. Kapamagana sa panganangkan si ko mga tao agi ipupusa. Kapag gudaw na ka, pagari ko, ibarat na kato nakasusiringan ka, kata nakasuludot ka akarumpisan, nagkapakay askad imyamadian, yamasaka sa margas, yamasaka si ko mga yamasaka sa suda, yung plitong kaangkoto ay mananinap yung mas anaka na inibugay ka po silingan naka karurumpisan. Tunganayin ka ay mananian na kamumutuan. Nagyang kuto akapugpakapi ay ginawan yan. Nang balasan pakauto wallahu subhanahu wa ta'ala aso kalayan abalas na sira ka din pag-ilaywang ka sa aluman na kiyama. Bata po dilaboro ni manto at tanto ang makagagdam sa mga bangsa tanong. Dangon tanong makagagdam sa giyang kaiyaman yan na crisis at sumasagot na tanong sabab sa giyang kaiyat. Iyo ba ay tatanong para tanong Allah. Mga loksa, may mga pagayami kipagadatan sabab sa giyang kahit oras na insya Allah nagsumpatan tanubusi ko mga padauras sa mga usayan tanong makapantag ko mga pipi akong ganito ka si ko Ramadan naguad na mga kakatano ang mga ulama mga pagarin niyo, mga bangsan niyo ang mga papasa, mga patinitikan at pagpupusin nila mambu so mga pipiya pagamanan si ko Ramadan na di tanong sila ipamanagan, di tanong di pakandadayagaan sa mga pipiya mga usayan nila wayaman na mga pipiya kung ganito ang sa ganda ay Ramadan. Badasan tanong Allah sa madaklamapya sa pakanod ng kanunguso salam sa pununin po si ku Allah pakibagin niya nakatanong so makmamana niya akalilin tadagu kapipiya ginawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.